buntag, mga higala, mga guys. Kaya meron sa Jollibee sa Pagdila. Mga kami guys, buwat ni sa among order. Ang tanawa na. Gutom na kaagad guys. Daniel. Ano guys ang order oh. Destiny. Ano yung order longganisa tag 130 dako discount price kay 186 ay mong nabayaran. What about the stars? Ha? What did the stars? Samin? Aw na nga pero di man ta kasir. Kay what may job? Sir? Pasamin po ka? Magpasamin po ka? Ganaw na oras, ito na mga kayo. Agro, tabel. Tabel, dito, tabel. Di ba ito bugat atong unahan to? Ha? Di ba ito sa bugat kaya itong unahan to pag ito? Hari sa atas EGL ka rin. Ha? Hari sa atas EGL ka rin.
Ato ba ito Manay usurong doon ato. Ano man ay 150? Umihi na ka? Umihi na. Mangihi pa ko. Simot ang pagkaan, guys.
wala ko kapangagdan nito tungod sa kagutom. Daghang salamat sa inyong tanaw guys. Ito yung vlog pa ng vlog. Ito na po din sa Anju guys. Kaya hindi na po kita kaso. Salamat guys. Nagkatungo ka makasubscribe. Palikod, subscribe, comment, and like. Bye-bye.